Kapityan, eto na ang ating sinampalukan beef papaitan ni Andrew's Kitchen. One, two, three. Hi Kapityan, kumusta kayo lahat dyan? Welcome back to Andrew's Kitchen. Maraming salamat sa mga subscriber at mga viewers ng Andrew's Kitchen. Ngayong araw na ito Kapityan, kakaiba na naman itong recipe natin. Yung paborito ng mga Ilocano, lalong-lalo na itong taglamig, masarap na pampainit sa Noche Buena. Ito'y tatawagin natin sinampalukang beef papaitan. Kapityan, nagpakulo tayo ng mga laman loob ng baka. Magpapapaitan tayo. Naglagay na tayo ng luya at saka paminta. Ilalagay na natin itong tanlad para mawala yung lansa ng laman loob. May laman din ng baka to Kapityan. Tuwalya at saka laman loob. Ngayon Kapityan, pakukulaan natin mabuti yan at uhugasan natin para mawala yung lansa niya.
Kitchen, ang ating ingredients sa masarap nating beef papaitan. Laman loob ng baka, kakitchen. Halo-halo na to, kakitchen. May laman, may bituka, may tuwalya, at may baga. Halo-halo na siya, kakitchen. May bituka. At meron tayo ritong tuwalya ng baka na iniwalay natin, kakitchen. At meron tayo ritong taba ng baka. Ito yung magbibigay ng masarap na texture sa ating soup. At siyempre, kailangan natin itong medyo pampainit. Pamintang durog. At pampalasa natin, patis. At itong pagtopping natin, itong green onion. Itong mga panggisa natin, kakitchen. Luya, bawang, sibuyas, at sili, kakitchen. At meron tayong sinampalukang powder dito, kakitchen. Ito ang magiging pampasim natin sa ating masarap na beef papaitan. Kakitchen, imamarinate natin itong laman loob at saka itong mga tuwalya. Ganito ang procedure kung magpapaita, kakitchen. Yan. At lalagyan natin siya ng luya. Ito yung dinice natin. At konting bawang, kakitchen. At ito naman yung sibuyas na dinice din natin. Yan. At maglalagay rin tayo ng pamintang durog dito, kakitchen. Yan. At itong lemon, kakitchen. Yan ang procedure ng papaitan ni Andres Kitchen. Kung meron kayo kalamansi, kakitchen, mas maganda yung kalamansi. Namutakin nyo ng kalamansi, kakitchen. Napakasarap nyo. Yan. Maglalagay tayo ng suka rito, kakitchen. Konti suka. Yan. At imamarinate na natin ito, kakitchen. Siguraduhin nyo lang nagugas kayo ng kamay, kakitchen. Para healthy yung iyahay natin sa Noche Buena natin. Gagamit tayo ng papaitan dito, kakitchen, ng baka. Mamaya natin lalagay yun. Kakitchen, nagpainit tayo ng konting mantika. At maglalagay tayo ng 1 tablespoon na butter. Kung meron kayo star margarine, kakitchen, star margarine ang ilagay nyo. Malinamnam ng star margarine. Napakasarap sa papaitan niya. Yan o, star margarine. Ang kailangan natin dito, pero wala tayo star margarine. Kaya itong butter ang ginamit natin. Butter na ordinary. Pero masarap na rin yan, kakitchen. Antayin lang natin matunaw, kakitchen. Magigisa na tayo. Yan, tunawin lang natin yung butter natin. Ang purpose natin dyan, kakitchen, kaya naglagay tayo agad ng mantika. May iwasan nating pumait yung butter. Masunog. Yan, ilalagay natin itong taba ng baka. Oh. Yan, ang dagdag ano to, pampalasa, kakitchen. Lagi akong nagtatabi na ito, kakitchen, para sa mga panggisa-gisa. Masarap to sa mga soup. Dahil lang natin itong medyo matusta itong taba ng baka natin, kakitchen. At saka natin lalagay yung mga pampalasa natin. Kakatasin lang natin itong taba ng baka natin, kakitchen, para malinamnam yung papaitan natin. Special na naman ito, kakitchen. Ito yung mga paborito ng mga Ilocano. Papaitan, sinaglaw. Kung tawagin sa Ilocano, sinaglaw.
Tawagin sa Tagalog, papaitan. Yan o, ganito procedure ng papaitan si Andres Kitchen, kakitchen. Nagmamantika na yung ano natin kakitchen, no? Yung taba ng baka natin, bango. Pwede na natin ito ilagay itong mga panggisa natin. Bawang, sibuyas, luya, sili. Kakitchen, kaya ang sili natin hindi press. Ayaw ng camera naman natin ng mangang. Pero kagat niya angang niya mamaya kakitchen. Meron tayo ilalagay dyan na nakaseparate yung mangang. Yan na, kakitchen. Maglalagay rin tayo ng Knorr cubes dito kakitchen. Ayan natin itong patis kakitchen. Yan. Narinig niyo ba yung sakit-sit ng patis kakitchen? Bango. Siyempre, nilalagay tayo ng paminta. Meron ng paminta yung ano natin, yung dip natin, minarinig natin ng paminta. Pero mas maganda pa rin itong meron pa rin tayo paminta rito sa silang kutsara natin mga bawang sibuyas. Yan. Malasang malasa ito kakitchen, promise. Maglalagay tayo ng Knorr cubes kakitchen. Pagpalasa ito kakitchen. Para sa broth natin. Bango kakitchen. At ilalagay na natin itong beef natin. Ayan o, kakitchen o. Yung minarinate natin na sa lemon. Tsaka paminta, suka, bawang, sibuyas, luya, yan. Kompleto na lasa na ito kakitchen. Igigisa pa natin to kaya malasang malasa itong papaitan natin. Ayan o, kakitchen o. Sinasangkot siya natin o. Napakabango ng kakitchen ng papaitan natin. Bango, kakitchen. Maglalagay tayo ng tubig dito kakitchen. Inugasan natin ito ng malinis kaya sigurado tayong malinis itong kakainin natin kakitchen. Tinapon natin yung pinagpakuluan niya. Inalis natin yung anggo. Lalagyan natin siya ng tubig kakitchen. Ito na magiging sabaw niya. Lagyan pa natin siya ng mga 3 cups. Ito kakitchen o. Di ba? Lagyan natin lahat kakitchen. Yan. Pakukuluan natin ito ng 1 oras kakitchen. Babalikan natin ito after 1 hour. Takpan natin ngayon. Kakitchen, check natin yung papaitan natin. Oh. Yan na siya kakitchen. I-slow na natin siya kakitchen. Yan o. Look, yummy na kakitchen. Tignan natin yung laman kakitchen. Medyo malambot-lambot na siya kakitchen. Pakukulaan pa siya natin ng mga kalating oras. Kitchen. Abang in-slow cook natin, lalagay na natin itong papait natin. Ito yung papait niya. Lalagay natin lahat ito kami dyan.
Masarap yung mapait. Kaya papait. Simutin natin agad yan. Sayang yan. Yan, simut na simut o kakidyan. Ayan na yung texture ng papait natin. Lalo pa siyang lalapot niya kakidyan. Maya maya. Pagka totally ng luto na yung mga karne natin. Mga laman loob. Lalapot na siya dyan kakidyan. At magtitimpla na tayo pagka lumapot na. Kakidyan, check natin yung beef papaitan natin ha. Kaya kakidyan, medyo malapot-lapot na siya kakidyan. Ayan, ha? Ilalagay na natin yung sinampalukang powder natin. Ito. Ayan. Tamarin. Kailangan maasim kakidyan. Nalagyan natin itong isang pack. Mapait-pait na siya na maasim kakidyan. Tama-tama ito sa malamig na panahon sa Noche Buena nyo kakidyan. Pampalis ng ginaw habang inaantay nyo yung ibang recipe nyo niluluto. Humihigop kayo ng papaitan kakidyan. Ayan o. Napakasarap nito sa beer. Kaya sa wine kakidyan. Ito paborito ng mga Ilocanong pulutan. Papaitan. Ayan kakidyan. Titikman natin ito kakidyan. Meron tayong kutsara dito na sineperate na. Yan kakidyan ha. Ito yung mga taba kakidyan oh. Yung sinasabi ko sa inyo na dagdag texture ng niluluto natin. Ayan. Sarap niya kakidyan. Lalo na kung may sinangag pa kayo dyan kakidyan. Yan natin yung beef natin. Kung okay na yung lambot. Wow! Ang pait, ang sarap kakidyan. Tamang-tama ng timpla. Hindi tayo maglalagay ng alat. Kompleto na kakidyan. Tama lang yung patis na nilagay natin. Kaya paminta. Yung asim niya, napakasarap kakidyan. Perfect kakidyan. Ang sarap sa kanin nito, sinangag. Kakidyan, luto na ang beef papaitan. Ilalagay na tayo sa plate natin kakidyan. Ayan, piplating na tayo. Ayan kakidyan ha. Lagyan natin ng sili. Ayan. Kakidyan, eto na ang ating sinampalukan beef papaitan ni Andrew's Kitchen. Ano, kakidyan o. Sarap sa kanin na ito kakidyan. Igupin mo natin sa baw. Wow! Ang asim na medyo mapait-pait kakidyan. Tamang-tama na yung pait niya, tsaka yung asim niya. Masarap to sa Noche Buena kakidyan. Habang inaantay nyo yung masarap yung niluluto, umiikot kayo na itong papaitan. Yan. Tama yung lambot ng ano natin. Beef natin. Masarap sa kanin kakidyan. Kapagsa ka rin ito kakidyan. Malasang-malasa yung taba ng baka natin kakidyan. Ano? Kakidyan, nakagawa na naman tayo ng isang masarap na recipe ng mga Ilocano. Ito'y paborito ng mga Ilocano. Sinampalukang beef papaitan. Tamang-tama sa malamig na panahon itong recipe natin ito.
sa nalalapit na Pasko, Kakichen. Ito'y napakasarap na paboritong pulutan ng mga Ilocano at paboritong soup sa malamig na panahon. Kaya itong beef, sinampalukang papaitan ang ating napili. Maraming salamat, Kakichen, sa ating masarap na recipe na nagustuhan nyo. Sana'y lagi kayo nakasuporta sa Andres Kitchen. Hanggang sa susunod ulit na ating pagkikita, isang masarap uli na dish ang ating lulutuin dito lang sa Andres Kitchen. Thank you so much. God bless us all, Kakichen. Merry Christmas. Bye.